Mayroon ka bang patatas sa bahay nyo? Kami rin. Parehas tayo. Patatas ang main ingredients natin ngayon sa ating negosyo recipe. Sa halagang 70 pesos na puhunan, 50 piraso ang nagawa ko. Di ko na pinakita lahat dahil punong-puno na ang chopping board ko. Ang tutubuin mo sa recipe na to ay 80 pesos. Sa isang buwan, kikita ka ng 2,400 pesos. Ang laki, di ba? 3 patatas pa lang yan pero ang dami ng ating nagawa. Alam mo ba ang potato? Heto yung kapag may bagay kang hindi mahanap at tinanong mo ang tito mo. Saan po, potato? Yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong lokong kusinero and welcome to my cooking channel. Ang recipe natin for today ay potato nuggets. Pwede mo itong ibenta ng 3 piso kada piraso. Pwede din naman 2 piso kung gusto mo, kaso 30 pesos na lang ang tutubuin mo. Okay lang naman siguro kahit maliit lang ang yung tubuin, basta magka-love life ka din, tulad namin. Siya nga pala guys, pwede nyong gamitin mga pictures na to para sa negosyo nyo. Search nyo lang ang Facebook page ko na Lokong Kusinero at i-download ang mga pictures na to. Pinotoshoot ko talaga yan para sa inyo. Ready na ba kayong magnegosyo na ang main ingredients ay potato? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap, tamis. Oh yes! Gagamit tayo ng 3 pirasong patatas para sa timbang mong hindi nababawas. 1 pirasong celery para sa outing nyong hindi lagi nangyayari. Drawing yarn. 85 grams of bread crumbs. 3 kutsarang harina para sa boses ng nanay mong malakas pa sa busina. 1 kutsaritang asin para sa mga mahihirap gisingin. Tulog asin. 1 kutsaritang paminta para sa mga hindi pa rin marunong magbisikleta. Gagamit din tayo ng mantika sa pagpirito para sa mga senyorito na nakatambay sa kanto. Ang complete list at presyo ng ingredients ay nasa dulo ng video. So ngayon guys, balatan na natin ng patatas. Pwede kayong gumamit ng peeler kung mayroon kayo para mas manipis ang pagkakabalat nyo. Minsan kasi kapag kutsilyo ang ginagamit natin sa pagbabalat, mas malaki ang nawawala sa ating patatas. Next, hihiwain ko lang to sa 6, pero depende pa din kung gaano kalaki ang patatas na gagamitin nyo. Ang target kasi natin ay mapalambot agad ito. Kapag kasi hindi nyo hiniwayan guys, maiiwang matigas ang nasa gitna. Next, maglalagay ako dito ng 3 basong tubig sa pagpapakulo ng ating patatas. Papakuluin natin to sa loob ng 30 minutes into medium heat. Tapos kapag kumukulo na, ilagay na natin ang patatas. Mas okay kung nakalubog ito sa tubig para mabilis lumambot. Next, takpan muna natin to. Pagkatapos ng kalahating oras, i-check na natin kung malambot na ito. Kapag hindi pa guys, ituloy nyo lang ang pagpapakulo. So dahil okay na to, ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess water nito. Next, durugin na natin ang patatas gamit ang tinidor. Okay lang din naman kung kamay ang gagamitin mong pangdurog dito. Makabawi ka man lang sa kanyang ginawang panloloko sa'yo. Tapos, ilagay na natin ang celery. Pwede din kayong gumamit ng dahon ng sibuyas kung gusto nyo. Isunod na din natin ang 1 kutsaritang asin at 1 kutsaritang paminta. Then, haluin lang natin ito mabuti para mag-combine ng mga ingredients. Pwede kayong maglagay ng iba pang seasonings para mas lalong sumarap ito. Pero wala nang masasarap pa kapag kasama mo ang jowa mo ngayong Pasko. Next, ilagay na natin sa rectangular container ang ating patatas. 30 pieces ang magagawa ko sa lalagyan ko na to, pero unang batch pa lang to. Yung pangalawang batch, di ko na papakita kasi sobrang dami talaga. Basta 50 pieces ang total ng magagawa natin dito. Guys, depende sa inyo kung gaano kakapal ang gagawin nyo. Tapos, i-ref muna natin to para tumigas before natin hiwain.
Heto na guys, galing sa ref to at natanggal ko na din sa container. Hihiwain natin to sa tatlo. Mas okay kung basahin nyo muna ang kutsilyo nyo para hindi dumikit ang patatas dito. Next, pa-vertical naman at hihiwain natin to sa 5. 15 pirasong square shape ang nagawa natin. Para maging triangle ito, hihiwain natin to ng pa-diagonal. So, heto guys yung isang sample natin. Ituloy lang natin ang ganitong procedure. Makakabuo na tayo dito ng 30 pieces na triangle shape na potato. Ang dami, no? Next, gawin natin ang ating batter. Paghaluin natin ang harina, 2 kurot ng asin, at kalahating kutsaritang paminta. I suggest na maglagay kayo ng breading mix dito, kahit mga 2 kutsara lang para maglasang nuggets talaga. Tapos, maglalagay ako dito ng kalahating tasang tubig. Pero unti-unti lang ang paglalagay para hindi maging malabnaw ang batter nyo. Kailangan ganito kalapot ang mixture nyo. So, isawsaw na natin ang patatas sa ating batter. Ito ang magsisilbing pampakapit sa ating bread crumbs. Then, i-coat natin to gamit ang bread crumbs. Make sure na mabalutan nyo to ng todo para maganda ang pagkaka-golden brown nito kapag napirito. So, okay na to. Guys, heto ng first batch na nagawa natin. 30 piraso ito. Mga kaloko, magpainit na tayo ng mantika para makapagpirito na tayo. So kapag mainit na, pwede na natin ilagay ang ating potato nuggets. Lulutuin natin to into medium heat hanggang sa mag-golden brown ng kulay nito. Hindi ko talaga nilalagyan yung gitna dahil dyan nakafocus ang init ng induction cooker ko. Then, baligtarin natin to para maluto naman ang kabilang side. Kung marami kayong mantika guys, i-deep fry nyo na lang para pantay-pantay ang pagkakaluto nito. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Ulitin lang natin ang ganitong procedure. Guys, kung di pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, ito na ang tamang time para mag-subscribe kayo. Dahil marami pa akong ituturong murang negosyo recipe katulad nito. So, baligtarin natin to para maluto naman ang kabilang side. Okay na to guys. Ilagay muna natin sa strainer at palamigin muna natin to. Tulad ng panlalamig ng relasyon nyo. Heto na ang ating potato nuggets. Pwede mo itong ibenta ng 3 piso kada piraso. Pwede nyo din ilagay sa kikiam plate, di naman kayo malulugi dito. Guys, ang paggawa pala ng ganitong sauce ay paghaluin nyo lang ang mayonnaise, diniktik na bawang, 2 kurot ng asin, 2 kurot ng paminta, at 2 kutsarang tubig. Yung mga dahon guys, pampaganda lang yan kaya huwag nyo nang pansinin dahil mas maganda ka pa rin para sa akin. Ay! Kung nagustuhan mo ang recipe ko na to, palike naman itong video ko at pasubscribe na din sa channel ko. Dahil marami pa akong ituturong murang negosyo recipe katulad nito. Mag-comment na din po kayo sa baba para ma-shoutout ko kayo. Pero bago ko tapusin to, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Ma'am Lani Bueno Rodriguez, Sir Jonathan Hofer, Pinas Meal Cooking, Sir Jerusalem Mena, Sir Edgar Becoy, Ma'am Ninya Clanor, Ma'am Lilibet Academia, Aling Cusinera, Elijah Sanz Dorola, at kay Ma'am Nenet Perales. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayong lahat and God bless. Mga kaloko, heto ng complete list at presyo ng ingredients ng ating potato nuggets. Bye-bye! Bye-bye!